So connected na. Kailangan natin ng AC source. So, pakita ko lang sa inyo. Nagagana yan. Power on natin. Yun. Fingers oven. Welcome sa aking YouTube channel. Ngayon, araw, magre-read tayo ng transformer. Okay, assuming na hindi ko alam ang mga orientation ng mga wire na ito. So, sa unang impression, makikita natin na ito ay ang primary at ito yung kanyang secondary na either ito ay 12, yung gitna 0, at ito ay 12 din. So, huwag tayong bara-bara mga idol. Mas maganda, iguhit natin yan at kunan natin ng reading. So, ang transformer, ganito yan. Ayan. And then, yung tatlo ang wire, ganyan siya. Lumabas. Then, dugtong uli yan. Lumabas ulit. Ganyan siya. Then, pupulupot yan. Ayan. So, sa ngayon, hindi natin alam yung mga value nito. So, kukunan natin ng reading, ha? Unahin natin dito sa dalawa na ang sa unang tingin natin, ito na yung kanyang primary. Kunan natin ng reading mga idol. Mga corresponding turn yan, makikita natin yung mga highest turn o highest reading. Dito, nakakuha tayo ng 2.6 ohms. So, lower value siya ha. Yung dalawa lang, nakakuha tayo ng 2.6 ohms. Try naman natin itong tatlo. Good naman tatlo. Ayan, tatlo. Kunan natin ang reading ha. Black. Sunod natin si red na center. At ang nakuha nating reading is 141.8. So, itong dalawa daw na ito, ang reading niya is 141.7 ohms. Ito rin ohms lang din ito. Yan, ohms. And then, tanggalin natin itong red at kunin natin yung orange. Ayan. So, tingnan natin anong reading niya. Ang reading, 173. So, nakita nyo, niretain ko itong black. At ang reading daw nito is 173. Yan. 173.8 ohms na naman. Ayan mga idol, sa pag-aanalisa sa tatlong wire na ito, ang reading ng black at saka red is 141.7 ohms, which is lowest, at mas highest naman yung black at saka itong orange. Yan. So ito kasi nakikita nyo yung reading niya is higher kesa dito. So sa pag-read natin ng yan, ito yung common terminal, at since yan ang common, yung red natin nakikita natin na 14.7, so ito para sa akin ito ay 208 volts. Yan. And then itong orange para sa akin is ito yung 240 volts. Yan, 240 volts. Ang gagamitin ko na wire para sa aking primary is ito. So, ito yung magiging 240 niya. So, ang gagawin ko, itong 208 na yan is jajumper natin kasi hindi natin siya gagamitin. Ayan, jajumper na siya. Therefore, ito ang kanyang primary. Ayan, primary. Common terminal, at ito 208,
At ito naman is kanyang 240 volts. Yan. So, ganyan siya ha. So, hindi ito center tap na inaakala natin na ito yung 0 volts, 12 volts, 12 volts. And then, pagdating dito, alam ko kasi na ito ay 24 volts dahil alam ko kung anong unit ko pinanggalingan to. Anong unit pinanggalingan ito. Therefore, ito, ito naman na yung 0 at ito na yung 24. Yan, 24 volts. Idol, since nakuha ko na, na-prove ko na sa inyo na ito ay 24 volts, at ito naman ay kanyang primary, gagamitin ko lang itong black at saka itong 240. Maglalagay lang ako dito ng ferrite core dahil medyo sensitive yung pag-testingan natin. Ito mga idol is may problema ito. Hindi ma-adjust yung temperature. So, ang ginawa ko lang dito is pinaliguan natin siya gamit ng sabon at tubig. Nung tinest ko na ito, na-adjust ko na yung temperature. Ang nakaset lang dito is 120 point something. Ngayon, dahil yung standard, gusto nilang baguhin, na-adjust ko ito ng 240. 240 yung temperature. So, working na yung ating tack switch. So, walang problema yung tack switch. Ang nangyari kasi is ang dami na niyang tuyong mantika doon sa kanyang niluluto. At ito kasi, pupunta sa rectifier, ito yung AC natin ha. Yan, AC, ito naman yung DC niya. So, AC yan, sinuplayan ko lang. At papakita ko sa inyo na tama yung reading natin. So, balitar natin. Ayan. So, ito yung aking secondary. At ito yung ating secondary. Ayan, 24 ha. Pupunta dyan, secondary. So, it doesn't matter kung magkabaliktad. Alternating current pa naman yan. At ito naman, ating AC source. At gaya ng sinabi ko sa inyo, ang gagamitin natin is ito. Black at saka itong orange na 240. Dahil itong area ko is 240, 50 Hz. Ayan. Naglagay nila tayo ng ferrite core sa incoming. At lalagyan din natin ferrite core itong sa kanyang secondary. Ayan. May mga kailangan natin ng AC source. Papakita ko lang sa inyo. Nagagana yan. Power on. Tingnan nyo. Hindi lang natin ma-adjust ito. Hindi ko lang mapapakita sa inyo kasi incomplete guys. Supposed to be marami itong terminal block na to. So, dapat makumpleto natin yan. Papakita ko lang sa inyo na working siya, ha? Pero hindi natin ma-adjust ito to prove sa inyo na working na itong aking circuit. Natin. Yun. Fingers. Oven. Lincoln. Ayan. So, belt jam. Kasi nga, wala tayong ganong load dito. Thanks for watching.